Hi sweetlings! It's me again, Yuli! And finally, dumating na po yung in-order ng kapatid ko na 3-in-1 playground slide. At i-assemble po natin siya today. Please do not forget to give this video a thumbs up, subscribe to my channel, and click that notification bell para kapag may bagong video ako, ikaw yung unang makakita. Nung dumating yung parcel, binitbit siya ng dalawang delivery boy papunta sa entrance ng apartment namin. So, I expected na this type of plastic ng slide ay high quality talaga. So, let's see. While assembling the slide, hindi ko namalayan na yung phone ko nag-lowbat na pala. Anyway, as we open up the package, wala po siyang manuals. Nag-search pa po ako kung paano siya i-assemble, but as I check on the parts, parang madali naman po siyang i-assemble kahit wala siyang manual. This is a 3-in-1 playground slide na may basketball hoop, may swing, and may slide. Yung pag-assemble ng mga parts ay parang may ganito siya. Parang siyang bolts and nuts. Ito yung socket cup niya na ilalak mo lang ganyan. Pasensya po if hindi ko siya masecure ng maayos. Nakahawak po kasi ako sa camera. Anyway, ganyan po siya. Ito po yung parang whole look niya. Kapag nakakabit mo na yung mga steps and yung sasabitan mo ng slide. Now, next na i-assemble natin ay yung swing part niya. Ito po yung mga parts ng swing. May ganito po siya. And then, dalawang stabilizer, I think. And, I don't know, I'm not sure nung tawag niyan. And then, ang duyan, ng swing. And yung lubid niya at yung parang socket, lock socket niya. Nakakabit na siya nang dumating. So, easy na lang po siya sa pag-attach later. Para hindi malaglag si baby, kapag gusto niya gumamit ng swing, may ganito po siya. I don't know anong tawag nito. But ilagay mo po siya dyan. Bolts and socket pa rin. And then, ayan. Parang ganyan mo siya. Mailalak mo sa ilalim. Para hindi malaglag si baby kapag magsiswing. And sa slide naman, ito po yung mga parts niya. Ay, nakalimutan kong sabihin na may kasama po siyang bola and inflator. Ito po yung last part ng swing na dyan po natin ikakabit yung swing or yung duyan natin later. Now, i-assemble na po natin yung mga parts.
follow my other social media accounts for you to get a chance to be featured on my next video. Leave a comment below for your questions and suggestions, or take a screenshot of that comment, share it on your Instagram story, and tag me. Thank you so much for watching my video, and see you guys on my next video. Bye sweetlings, take care.